5 taong gulang na batang lalaki nalunod sa Binday Dam sa San Fabian, Pangasinan. Yan at iba pang balita sa report. Huminga ako ng pasensya kasi hindi ko siya nailigtas. Hindi na napigilan ni Nanay Virgie ang maiyak dahil sa pagkalunod ng 5 taong gulang na anak na si Prince Khalid sa Binday Dam sa San Fabian, Pangasinan noong March 30. Di raw inaasahan ni Virgie ang pangyayari matapos iwan lang saglit ang anak na naglalaro sa mababaw na bahagi ng dam. Meron pong kasama yung pamangkin ko po. Kaso po nung kinuha ko na po yung cellphone ko, dun na namin napansin na parang wala na dun sa pinagliliguan niya. Hinala ng ina ng bata, maaaring nadulas ang anak habang naglalaro. May nakita raw kasing bukol sa likod ng kanyang ulo. Labis ang pagdadalamhati ng pamilya ng bata. Nagagraduate na sana sa daycare nitong April 22.